Hi Korea, I'm Filipino. Joke lang. Philippine, I'm Korean. Meanwhile, Hi Korea, I'm Filipino. Joke lang. So yun mga kasangkay, meron akong ginawa ngayon nga about dun sa Korea. I am Filipino, not Korea. Pero ginawa ko lang to, ballpen lang. Kasi wala akong printer. So yung anong ginawa nila, gagawin natin din sa flag nila. So ito na yun. Joke lang. Siyempre, love natin yan. Yung Korea. Tapos, anong sunod nilang ginawa? Is yung pinunit. Yung pinunit nila. Ito, try natin. Yoy, joke lang. Hindi natin pupunitin yan. Just love. Okay? So, next is apakan natin to yung ano nila, yung flag nila. Hi Korea, I'm Filipino. no. No, hindi tayo ganon. Hindi. Hindi ito dapat ang sinisira. Ito. Yan. Yan o. Ang inang mukha yan. Yan ang sinisira. Oh no! Nakakuha mo ha. Galit mo. Oh no! Kulang pa yan sa'yo. We are in the pandemic right now. Everyone is suffering from COVID-19. What we need to do is to love each other, respect each other, no to bullying. Stop being racist. Stop being racist. Hashtag no to racism. Hashtag no to toxicity. Hashtag no to toxicity. Hashtag no to toxicity. Hashtag no to toxicity. Never mind. Oh no! I'm Korea. I'm Philippines. I'm Philippines. I'm Korea.